You're recognized. You have 10 minutes. Thank you, Mr. President. Okay, my questions for Secretary Galvez. The study made by Octa Research, composed of professors from the University of the Philippines, the University of Santo Tomas, and Providence College in the United States, has been mentioned last hearing. Sa research po na ito, sinasabi na marami sa ating mga kababayan ay unwilling magpabakuna at hindi pa desidido kung sila ay magpapabakuna. Kahit sinasabi na mayroong ligtas na epektibong bakuna, marami pa rin ang tila ayaw tumanggap nito, Mr. President. Hindi rin naman natin mayaalis sa ating mga kababayan ang pag-aalala sa posibleng magiging epekto ng bagong bakuna sa katawan ng ating mga kababayan. Kaya naman maganda na tinatalakay natin at dinidinig natin dito sa Senado ang National COVID-19 Vaccination Plan ng ating pamahalaan. But having said that, may I know, how will the vaccines be administered? Voluntary po ba ito o mandatory? Paano po ba gagawin ng pamahalaan? Halimbawang mayroong mga miyembro ng priority sectors na katulad ng frontliners o senior citizens na ayaw magpabakuna. So, Mr. Secretary. Mr. Chairman, if I may be allowed to respond. Secretary. Thank you, Mr. Chairman. Doon po sa unang katanungan, meron po tayong tinatawag na task group for demand generation, jointly led by the Philippine Information Agency at saka po ang inyong Department of Health. Sa kasalukuyan po, meron tayong campaign very actively para palakasin ang tinatawag natin demand generation sa pamamagitan po ng communication and community engagement, number 1. Number 2 po, yung social listening at crisis communication. At maliban po doon, meron po tayong sisiguraduhin na magkakaroon po ng sapat na supply ng mga ligtas at dekalidad, epektibong mga COVID-19 vaccines. At kami po ay sa kasalukuyan ng pag-ugnayan sa mga malalaking mga asosasyon ng mga healthcare professionals, ang Philippine Medical Association, Philippine Nurses Association, the PAMET, Philippine Association of Medical Technologies, kasi sila po ang tutulong sa atin mag-advocate para po mapataas po natin ang tiwala at ang paniwala ng taong bayan na kasalukuyan meron na ilan po na nagdududa pa. At kanya kailangan po talagang lahat po tayo sa lipunan ay pagkaisahan po natin ito. Ang Senado po, malaki po ang influence ninyo na hanggang sa maaari po ay talagang pagkatiwalaan po ang ating mga bakuna at sinisiguro po naman ng administrasyon ni Pangulong Duterte na talaga pong dadaan ito sa proseso at sisiguraduhin ang kaligtasan at ang epektibo at pagiging dekalidad ng mga bakuna. Yung po pangalawang tugon sa inyo pong katanungan, hindi po ito mandatory vaccination program. Voluntary po ito at magkakaroon lang po yung mga magpapaturok. Meron po tayong kasangkapan o instrumento. Ito po yung tinatawag natin na consent form. Doon po sa consent form, nakalagay na po dyan ano po yung mga risk and benefit ng bakuna. Yes, Mr. Secretary, mayroon ba kayong ginawang kalintulad na survey sa particular na sektor tulad ng medical professionals, frontliners, elderly, uniformed personnel kung gusto o ayaw nilang magpabakuna? Mayroon po ba tayong, kumbaga, ano po bang nasabing, kung may resulta na, ano po bang lumabas dito sa survey nito? How do this kind of surveys translate to the national level of people's acceptance of the vaccine? And did we factor in the results of the surveys in the procurement plan of COVID-19 vaccines?
Meron po mga iba't ibang mga survey results na lumalabas. May galing po sa Okta, may galing po sa Pulse Asia, may galing po sa Social Weather Station, at mga iba pa pong mga survey outfits. Kami nagpapasalamat sa kanila kasi dito po natutukoy natin kung ano po ba ang naging dahilan kung bakit may agam-agam o pag-aalinlangan ang mga ilan na sektor o grupo sa ating pong lipunan. At we will do a targeted campaign strategy for each of the sectors. No? So, yan po ang ginagawa natin. At sana ang mga susunod na survey magpapakita ng mas maunlad na mas malaking bilang ng ating mga kababayan na naniniwala at magpapabakuna. Salamat po. Okay, Secretary Duque, since ikaw naman sumasagot na, no? Kasama po sa posibleng miyembro ng vaccination campaign teams ay mga teachers. Sila ay maaaring tumulong sa health education at bilang documenter, recorder, and vital signs taking. Are we referring to all teachers o public school teachers lamang po? Initially, mga public school teachers lang po muna, pero kung kinakailangan, dahil pagka dumami na po ang bakunang darating at hindi po sakat ang atin na yaman tao or human resource, no, na magko-complement doon po sa atin na gagawin na pagbabakuna. Pero tama po kayo, meron tayong mga bawat vaccination team, 6 na miyembro ng vaccination team. May 2, either a doktor o nurse o midwife para po sa screening and assessment. Isa pong allied professional or volunteer para sa health education. Diyan po papasok ang mga guro ng pampublikong mga paaralan. At meron po tayong for vaccination mismo ang tuturo. Meron po tayong either a physician, a nurse, a midwife. Lahat po ito ay ititrain. Magdi-develop po tayo ng cadre of competent healthcare and allied medical professionals to implement our vaccination rollout plan. At meron din po tayong 2 pa na either midwife, barangay health worker, or health staff, volunteers from partner agencies para po doon sa sinasabi ninyo mag-document or recording and vital signs. So, yan po, meron po tayong total of 1,245 na ating pong mga healthcare workers na gagampanan po ang vaccination program. So, meron po tayong assessment sa kasalukuyan kung saan po nagkukulang at pinag-aandaan po natin. Meron po tayong needs assessment and eventually fill in the gaps, yung mga puwag po na mga kinakailangan para po sa matagumpay na pagbabakuna. Salamat po. Yes, so Secretary, ukol sa mga public school teachers, ano po ang magiging basihan nito? Mga lugar kung saan kailangan ng tulong ng mga teachers, bilang ng mga teachers na kakailanganin, magiging partisipasyon ng mga teachers, haba o tagal ng panahon ng magiging partisipasyon ng mga teachers natin. Ang tanong niyo po ba, Your Honor, is sa vaccination prioritization kung kailan sila mababakuna? No. Ang tanong ko po ay, kumbaga ano po ang magiging basihan ng mga lugar kung saan kakailanganin ang tulong ng mga teachers bilang mga teachers na, kumbaga ang bilang kung ilan mga teachers ang kakailanganin, haba o tagal ng panahon na magiging partisipasyon ng bawat guro. Aalamin ko pa lang po, Your Honor, yung ating pong assessment. Kasi sa kasalukuyan, kinukumpleto pa natin ang assessment kung saan po pwedeng ipasok ang tulong ng mga guro sa ating pong vaccination rollout plan and implementation. Yes. For clarification, the DOH presentation used term volunteers, which means that this is not mandatory for teachers. Tama po ba?
tama po kayo. At madagdag ko lang, kagaya po na nasabi ko kanina, pinakamaganda o angkop na papel kanila pong gagampanan ay sa health education para magabayan ang mga babakunahan, kung ano po ang dapat nilang bantayan, ano po ang mga posibleng side effects at kung paano po ito i-report sa mga tamang kinakaukulan na otoridad. Ang gagawin po natin ito through the LGUs. Okay. May karagdagan po bang sahod na matatanggap ang ating mga guro sa serbisyong gagawin nilang ito? Dahil po voluntaryo ito ay wala pong matatanggap, pero hayaan po ninyo, titingnan po namin kung hanggat sa maaari kung pwede naman makapagbigay kahit na konting ayuda sa kanila ay amin pong pag-aaralan po ito at kami po yung magbibigay ng susunod na ulat patungkol po dito. Okay, sinasabi ng ating mga opisyal na inaasahan sa February 20 sa darating na unang batch ng bakuna. Have we invited or listed the volunteers whom we need as part of the vaccination campaign teams? Yes, sir. Your Honor, Secretary Galvez. Yes, sir. Nagagawa na po tayo ng tawag nating time in motion. Titingnan po natin yung preparation po ng ating mga LGUs at the same time yung mga vaccine centers. And doon po, na meron po tayong mga tinalaga ng mga vaccinators in different rollout areas. And tinitingnan po natin sa time in motion kung we can assimilate na kaya natin per vaccinator is 100. Nag-ano po na tayo ng how we could possibly look na makakulangin dahil because of the vaccine that will be coming in February 20. Titingnan po namin yung capacity po na how we will roll out this 50, and at the same time if we can magnify it on the second delivery for almost 1 million or one vaccine maker only, we can expand yung model. Ganun po ang ginagawa po natin, and mostly yung mga volunteers po natin is mga medical health workers. Kaya nga po kahapon, na-meet na po natin ang Philippine Medical Association at saka po bukas, magkakaroon po kami ng meeting sa Philippine Nurses Association so that we can make some volunteers in terms of the administration at saka yung tinatawag na to increase public uptake. Yes, will the volunteers receive any allowance or any form of remuneration for their participation in the vaccination program? At saan po manggagaling ang pondo na ito? Sa ngayon po, ano po natin is because of we are encouraging on volunteerism and bayanan spirit. Sa ngayon po, ano po natin is we have not allocated for the volunteers. Only maybe donations for food at saka po yung maybe subsidy po sa food and transportation. But we will look at the possibility that we can if there is available fund, we can augment the services and also the honorarium of these volunteers. Yes, will they be covered with insurance that will cover their medical hospitalization expenses in case they contract COVID-19 in the performance of their assignments? Yes, sir. We will look into that, sir. Okay, nabanggit nyo din po nung nakaraang pagdinig na magtatayo ng 4,512 vaccination sites na may 3 teams bawat isa. Ang isang team ay may kakayahang magbakuna ng 100 tao kada araw. Sa makatuwid, makapagbabakuna tayo ng 1,353,600 na katao kada araw. Tama po ba ito? Sir, sa ano po natin, sa ating element ng lessons learned, nakikita po natin ang capacity po natin kung we will vaccinate more or less 50 million. Kailangan po natin ma-vaccinate every day is 150,000.
150,000. Kumbaga, kung ito'y gagawin ay tuloy-tuloy, wala po itong weekend breaks, no holidays, magtatagal ang ating vaccination program, higit kumulang sa 1 buwan ay 3 linggo. Tama po ba? Yes, sir. We are looking at the possibility that if the vaccines are available, we will have 24/7, 3 shifts, 24 hours po. So, ganun po gagawin natin. We might have that kind of situation so that we can ensure that the vaccine will be administered soon as possible time. Kasi po yung ano po natin, we have also some experiences also abroad. Nakita po natin ang Israel, ang record po nila is I believe 190,000 vaccination a day. Yun po ang pinaka po natin. That's why we are looking at the 50,000 that will be coming this February will be our rehearsal. Okay. Mr. Secretary Galvez, can you again spread into the records ilan po ang vaccine na darating sa ating bansa sa February, March, April, May? Let's take that 50,000 or 80,000 na vaccines figure to better understand the vaccine rollout plan, no? Kung ano yung numero na nabanggit nyo kanina. Mag-walk through po tayo sa proseso, no? Una, meron na po ba tayong exact date of arrival nitong nasabing vaccines na kung ilan man ito? Ngayon po, ang indicative date ng isang vaccine maker is February 20. Yung sa COVAX po is more or less in the middle of February. But the WHO and the Gavi have not fixed yet on the date. But indicatively, it will be in the middle of February. And then March, we might have more or less 1 million. And then April, we will have 2 million. And then the other vaccine makers cannot make a promise right now because the negotiation is still ongoing. Now, pagdating sa Pilipinas ng vaccine, sinasabi niyo po ang DOH ang tatanggap at merong 15-day inspection period. Tama po ba? Yes, sir. Yun po ang ano po natin, based dun sa regulation po natin para at least makita po natin, magkakaroon po tayo ng sampling that the vaccine that we have ordered is the same vaccine that we will arrive. And also, we can also do inspection doon po to the site. We are planning to look at the possibility that we will go to the site so that we can see how our vaccines are being made and how this will be delivered on tranches. So that we will make sure that the timeline that we'll be having will be properly administered on time. Okay, yung mga recipients ng vaccines, Mr. Secretary, informed na ba sila this early na sila yung unang babakunahan? Kasi pagka ma-release ito, di ba? Yes, sir. Through the LGUs, we are communicating with the LGUs, and they are making what we call the master list. The master list indicated also the different priorities, and it will be further validated by the DOH, and we will finish this validation of those recipients this coming January 30. That will be our deadline. That the master list for the recipient, the master list for vaccination, and the master list for the resources that we will be using will be on January 30 po. Okay. Yung ibang supplies na kailangan, Mr. Secretary, like PPEs, gloves, syringes, alcohol, naka-ready na po ba ito? O may sapat na po ba tayong supplies ng mga ito? Naka-ready po tayo, pero kailangan din pa po natin dagdagan at fina-finalize lang po natin yung mga figures para nang sa ganun po ay maging matagumpay po ang ating rollout ng pagbabakuna. So lahat po yan, kasi ngayon po sa pagbabakunang ito, hindi po ito simpleng bakunahan dahil kinakailangan pa rin paigtingin or yung infection prevention and control in the context of pandemic.
So kailangan ho na maging secured at safe ang ating pong mga mamamayan at ang ating pong mga vaccination team members. Kaya yung kanilang mga face shield, face mask, yung sanitation area, lahat po ito ay meron po tayo. Augmentation na lang po ang gagawin with the LGUs. Salamat po. Okay, Mr. President, yun na lang po muna. Then, just like to thank Secretary Galvez and Secretary Duque for answering my questions. At alam po natin na matinding pagsubok itong hinaharap natin. Baga, konting tiis lang at makakaraos din tayo dito. Para na rin sa ating mga kababayan. Yan, thank you, Mr. President.